Masarap mag-biscuit kapag gabi. Pero sa umaga, matigas ito. Sa Gabi Nag-Ri-Ride, sa Gabi Nag-Vlo-Vlog. Yeah! Ipapay pizza pie! Okay, ito na naman tayo sa dE-Wrapping or unballoting. Galing na naman sa isang online shop. Ano kaya laman ito? Mahirap dapat kinakagat mo. Buksan natin. Wasakin ang balot. Okay, yan na. Ito yung dalawang tingnan natin kung tama ang mga naglalagay nila. Alright. Yan po yung mga boxes niyan. Ayun. New, improved, 30% lighter, tough as ever. Yan ang nakalagay sa box, no? Ayan, no? Okay. So, isang pink. Kita nyo, isang pink, tsaka isang red. Okay, red wine. Lagyan na ng wine, lalagyan ng beer, lalagyan ng kape, lalagyan na ng kahit ano. Wag lang, yo, yan na, pink. Yo, gaspang-gaspang. Stainless steel. Yan na yun. Ang deboxing na. Tapos merong mga hindi dapat kainin. Nire-recycle. Yan na loob niya. Okay. Galing, no? Okay. Kulay pink yan. Kulay pink. Ayan. Tanggalin natin itong stickers na ito. Ayan. Isa pa. Okay yung mga leads niya. Silyado. Okay. Alright. Isa pa. Kulay red pala. Kulay red ang ating na-order. Ito kay imaginary friends to the mother dear. Okay. Okay. Enjoy. Vacuum bag. Boto. At mamaya papahugasan natin. Yan naman yung mga silica gel na yan. Pampatuyo. Okay. Yan yung yeah. So, tanggalin na natin yan. I-recycle. Ito ay walang mark. Yun po ang ating unboxing kasi meron na siyang mga pamilya. Yan, apat na ang ating koleksyon. Nangongolekta tayo ng mga water bottle na ganito. Yan, tumatagal po ang mga init nito, tumatagal po ang mga lamig. Ito ang pinakauna, bigay lang po ito. Ito ang sumunod na in order. Ito mainit-init at meron para siyang laman na kape. Masarap-sarap at greaseless. Ayan, mainit pa rin. Amoy kape. Sarap. Yung isa naman na ginagamit na natin ay water bottle talaga. Tumatagal po ito. Na-testing na po sa rides to. Mamaya yung yung effectiveness ng bagong bottle natin. Wow, okay pa rin Sa mga long rides, yung mga pagkuha ng bigas. Ayan, sa mga kita nyo sa mga screening nyo. Yun. Okay. Okay. Pwede rin batingaw ito na parang simbahan. Tingnan nyo. Napakinggan niya pala. No? Amen. Okay. Ito may laman syempre. Pag mga walang laman, pwede rin. Basta natatama sa metal. Pwede rin pitikin. Alright. Okay. Ito rin. Alright. Oh. Parang may sound effects na tayo. Okay, hanggang dyan lang po. Yababay bijabay. Masarap po siya. At ito ay 250 plus. Yan, sa isang online shop. Okay, tested na po siya. Medyo magaspang lang yung mga pintura. Madaling magasgas siguro. Yan. Ito may puro gasgas na. Pero smooth ang kanyang Hindi ko alam kung saan nila binili ito. Okay, hanggang sa muli. Magandang gabi. Ito na po ang galing sa Lazada, Kotex. Isang overnight napkin at unwrap natin to at tingnan natin. Ay, na-unwrap na pala. Dikit na natin. Ayan, kitang-kita. Parang malambot na una na maliliit ang laman ng Kotex. Ayan. Siguro komportable kayo kasi mauunan yung mga Dilaw ang ating lalagyanan ng tubig. Asul naman ang ating lalagyanan
ng tubig. Sa Gabi Nag-Vlog, sa Gabi Nag-Ri-Ride. Iya papay, pizza pie. Tayo unwrapping. Hindi pa unwrapping kasi nasa wrap. Yan, okay. Yeah. Release plate po ito. Yung cute. Paano release siya? Yan, release plate. Okay. Paano release to? Hala, di ko alam. Oh, yun. Ay, high-tech. Ang galing. Ganun, naka-release na siya. So, paano? So, how? May mga level-level. Oh, cute, oh. Mga level-level. Kung level talaga. Yung plastic, eh. Okay. Ayan yun. Level. So, figure out natin kung paano matanggal. Leche to paano tanggalin no? Oh, okay. Tama ba yun? Is this bakal? Oh, bakal nga mga kaibigan. Ito bakal. Plastic. Malinaw na plastic. Ito po ay underwear. Underwear o ulansi. Dito natin, hindi pala ako nagsuklay, ano ba yan? Ang daming mga dito natin na mapatunayan na hindi pa tayo nagsusuklay. At ngayon, dudukutin natin ang ating maliit na suklay at magsusuklay ulit tayo. Magsusuklay na pala tayo. Yan! Okay na! Maayos na ang ating buhok. Pwede na tayo magpa... Withdrawal stage!